Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Benito. Taong 1972, si Ruma, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, nasa edad 24 anyos na itong si Benito. Taliwas sa mga binatang naninirahan sa kanilang lugar, walang interes itong si Benito sa mga bisyo at barkada. Ayon sa kanya, mas nanaisin niya pang makinig sa kwento ng mga matatanda kesa humarap sa mga kaedad niyang ang tanging alam ay paglalasing at pambababae. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kaya namay ang mga naging kabarkada niya noon, pawang may edad na. Hindi naman ito gaanong pinapansin ng mga magulang niya, lalo pat mas pabor ito sa kanila. Ayaw naman kasi nilang mapariwara itong si Benito, kaya namay minabuti nilang wag na lamang pansinin ang mga ginagawa nito. Mula pagkabata niya, meron na talaga siyang nag-iisang hangarin sa buhay at yun ay mapatotohanan ang mga kwentong kanyang kinagisnan. Dahil sa ganoong pag-iisip, kaya namay sa pagtanda niya, naituon niya ang kanyang wisyo sa pakikinig sa mga karanasan ng mga matatanda. Lubos naman yung ipinagpapasalamat ng mga may edad na sa kanilang lugar, gawa ng kahit papaano, meron silang nababahagian nito. Sa halos ilang taon niyang pakikinig, namulat na ang kanyang wisyo ukol sa mga lihim na karunungan at ang tungkol sa mga bisa ng anting-anting sa katawan ng tao. Sa katunayan, nabigyan na rin siya noon ng kanyang mga kaibigan ng mga proteksyon sa katawan nang sa gayoy malayo siya sa panganib. Hindi naman yung tinanggihan ni Benito sa kadahilanang naniniwala siya rito. Alam mo, Pinuno, merong pagkakataon noon sa buhay niya na nagawa niyang masilayan ang kanyang sariling nasagasaan ng isang malaking sasakyan noong papatawid siya sa kalsada. Dahil sa ganoong pangitain, tumigil siya sa gilid nito kung saan doon niya nasilayan ang napakalaking sasakyan na mabilis na dumaan. Hindi niya mawari kung nagkataon lang ba ang lahat, pero nasisiguro niya kagagawan yon ng tangan niya. Magmula noon, naging matibay na ang paniniwala ni Benito sa kanyang mga karga. Para mas mapalakas pa ito ng husto, minabuti niyang kumonsulta sa mga albularyo nang sa gayoy madagdagan pa ang kanyang mga lihim na karunungan. Sa kakahanap at kakahanap noon ni Benito ng mapagkukonsultahan, doon niya nakilala ang isang albularyo na nagngangalang Salvador. Itong si Salvador, nasa edad 90 na, uugod-ugod man pero hindi mo masasabing mahina ito. Minsan ang nasubok ni Benito ang kakayahan ng matandang yon sa pamamagitan ng pilit niyang pagtigalpo sa katawan nito. Subalit, kahit wala noong ginawa ang matanda, nakapagtatakang hindi yun tumalab sa mismong katawan nito. Dahil sa pangyayaring yon, siya na mismo ang nagpasya na hangad niyang maging disipulo nito. Akala ni Benito, magiging madali ang lahat, pero nagkamali siya. Noong una niya kasing pagpresenta ng hangarin niya sa matanda, walang pagdadalawang isip siya nitong tinanggihan. Ayon sa matandang yon, hindi siya kumukuha ng mga disipulo na merong mapupusok na pagkatao. Dagdag pa nito na, mapanganib ang ganoong pag-uugali, lalo pat kapag ang mga ganoong tao ay galit, nawawala sa kanila ang tamang pagpapasya. Kumbaga, kung sino na lang ang pinaniniwalaan ng galit nila, yun na agad ang kanilang hahatulan nang hindi man lang inaalam ang buong istorya. Mariinding inilahad sa kanya ni Tandang Salvador na kung hangad niyang matuto, kinakailangan niyang alisin sa katawan ang ganoong pag-uugali. Matapos naman yung marinig ni Benito, nagpasya siyang sundin ang nais nito. Sa loob ng ilang buwan, nagpabalik-balik siya sa tahanan ng matanda nang hindi man lang nito pinapansin. Palagi siyang nakatambay sa gilid ng pinto nito
naghihintay ng pagkakataon na siya ay kausapin. Lumipas ang 7 buwan. Sa kauna-unahang pagkakataon, pinapasok siya ng matanda sa loob ng tahanan nito. Nang marinig naman yon ni Benito, agad naman siyang tumuloy ng walang imik. Pagharap nilang dalawa sa isang hapagkainan, doon niya nakita ang 2 pagkain na kulay itim at pula. Kainin mo ang mga yan. Ubusin mo hanggang sa wala nang matira. Wika ng matanda sa kanya. Matapos naman itong marinig ni Benito, agad naman niya yung nilantakan nang walang pagdadalawang isip. Maya-maya pa, nang maubos na niya ang nilalaman ng pinggan, muli siyang tumingin sa matanda kung saan narinig naman niya yung nagtanong sa kanya ng, Hindi ka man lang ba nagduda na baka may laso ng mga pagkain yan? Dahil sa sinabi nito, naglakas loob naman si Benito na sumagot doon ng, kasuklam-suklam para sa disipulo ang magkaroon ng kahit katiting na pagdududa sa kanyang maestro. Ikamatay ko man ang pagkain ng lason, kung yon ay kalooban mo, wala ho akong magagawa. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, doon pa lamang yun tumigil sa pagtawa. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, inilahad nito sa kanya na napahanga niya yon buhat sa sagot niya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, nagdesisyon na yung tanggapin siya bilang isang disipulo. Dahil sa sinabi nito, hindi naman maipagkakaila ni Benito ang nag-uumapaw na kagalakan sa kanyang buong katauhan. Sa loob ng halos 9 na taon niyang pagsasanay sa ilalim ng pamamahala ni Tandang Salvador, marami na siyang natutunan. Samut-saring kaganapan na rin ang kanyang nasaksihan, kagaya ng pagpapalayas nito ng mga demonyo at pagpatay sa mga mambabarang na nanggugulo sa buhay ng pasyente nito. Araw-araw din, itinutuon ni Benito ang kanyang wisyo sa pagsasanay at tuwing linggo, doon pa lamang siya bumababa ng bundok para bisitahin ang kanyang pamilya. Aminado rin kasi siya na papabayaan na niya ang kanyang magulang dahil sa kanyang pinagkakaabalahan. Isang hapon, nagkataon naman noong araw ng pamamahinga. Nang akmang aalis na si Benito sa lugar ng albularyo, dali-dali naman siyang pinigilan nito habang nagwiwika yun sa kanya ng, Benito, sandali lang. Hintayin mo ko. Sasama ako sa iyo. Panahon na siguro para makita mo ang mga magulang mo. Nang marinig naman ni Benito ang sinabi nito, agad naman siyang tumigil alinsunod sa nais nitong mangyari. Pagkaraan lamang ng ilang minuto, nag-umpisa na silang bumaba patungo sa baryo. Halos inabot din sila ng 3 oras kakalakad, marating lamang ang tahanan ni Benito. Habang binabagtas nila ang daan, hindi naman niya maiwasang magulat sa kadahilan ng kahit napakatanda na ng maestro niya. Tila bang hindi man lang yon nakakaramdam ng pagod. Siya noon, halos maghabol hininga na pero ang matandang yon nangangahoy pa habang binabagtas ang daan na parabang sinusulit nito ang tanawing kanyang nasisipat. Maya-maya pa, nang medyo nakakaramdam na ng pagod itong si Benito, nagpasya siyang magpahinga sa ilalim ng isang malaking puno. Pagsilay naman sa kanya ng matanda, dali-dali naman siya nitong nilapitan para kausapin. Habang nag-uusap sila, doon inilahad ni Tandang Salvador sa kanya na kaya hindi yun napapagod sa kakalakad ay dahil sa habay niya sa paa na naglalaman ng mutya ng bayabas. Yon ang nagpapawala sa anumang pagod buhat sa trabaho niyang ginagawa upang hindi yon indahin ng kanyang katawan. Dagdag pa nito na, maliban sa baon niyang ngipin ng kalabaw, may mga samut-saring mutya rin siyang tinatangan na nakatali sa kanyang katawan. Ayon pa dito na, kaya niya ginagawa ang bagay na yon buhat sa kanyang katandaan.
Naniniwala siya, yun na lamang ang nag-iisang paraan para magapi ang panghihina. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, nagdesisyon na silang ipagpatuloy ang kanilang paglalakad. Sa pagdating nila sa bahay ng mga magulang niya, bumungad naman sa kanila ang mga ito, abalang-abala sa pagbibilad ng palay. Maya-maya pa, pagsilay naman ito sa kanilang pagdating, dali-dali naman yung lumapit sa kanila para makipag-usap. Matapos ang halos ilang minutong kumustahan, minabuti naman nilang pumasok sa loob ng bahay para magmeryenda. Sa kanilang pag-uusap noon, inilahad ng pamilya ni Benito ang tungkol sa mga nangyayari sa baryo. Ayon sa kanyang ama na, noong nagdaang Lunes, merong nawalang isang bata sa lugar nila at sa mga sumunod na araw pa, marami nang nakikitang hayop kung saan-saan na wala ng mga buhay. Karamihan sa mga ito wakwak na ang tiyan, kaya na may ang pinaghihinalaan nilang may gawa ng bagay na yon ay walang iba kundi yung isang matandang babae na kuno-kunong aswang sa kanila. Dagdag pa ng ama niya na dahil sa pangyayari, hindi na sila lumalabas ng bahay tuwing hapon, lalong-lalo na kapag sumasapit ang takip silim. Nang marinig naman ni Tandang Salvador ang sinabi nito, hindi na ito nag-alangang magpresenta na tumulong. Lubos naman yung ipinagpasalamat ni Benito sa maestro niya, gawa ng kahit marami yung ginagawa, nagdesisyon yung magbigay ng oras alang-alang sa kaligtasan ng kanilang baryo. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman silang tumungo sa bahay ng matandang pinaghihinalaan nilang aswang. Pagdating nila noon sa sentro, sakto namang nakasalubong nila ito, pero pagsilay nito sa kanila, bigla naman yung lumihis ng daan na tinatahak. Sa puntong yon, napangisi na lamang si Tandang Salvador habang nagwiwika kay Benito ng, "Tama ngang hinala ng pamilya mo. Aswang ang matandang yon." Nang marinig naman ni Benito ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang kabahan dahil sayo ng kauna-unahan na makakasilay siya ng aswang. Siyempre, kahit naririnig niya na yon sa mga usap-usapan, hindi niya pa rin maipagkakaila na ibang usapan na kapag kaharap ang mga ito. Maya-maya pa, nang masipat na nila ang bahay ng matanda, doon nila yun nakita na nakaupo sa tabi ng kubo nito. Panay din ang pagbuka ng bunganga nito na parabang meron yung binibigkas na mga usal. Matapos naman yung masilaya ni Tandang Salvador, agad naman niyang inihipan ng usal si Benito para pataasin ang bakod at puder nito. Nang maisakatuparan na yon ng maestro niya, kampante naman yung naglakad patungo sa kinaroroonan ng nilalang. Sa pagpasok nila sa bakuran nito, panay naman ang ginagawa nitong pag-aangil na parabang hudyat yon ng nilalang ukol sa pagtutol nito sa kanilang ginagawang pagpasok. Hindi naglaon, nang medyo malapit na sila rito, doon nila nasilayan ang asawa nito na biglang nagbukas ng pinto, bit-bit ang isang mahabang tabak. Sa estado rin ng pagsilay nito sa kanila, hindi nila maipagkakaila ang galit nitong bumabakat sa pagmumuka. Gayunpaman, nananatiling kalmado ang maestro ni Benito habang pasimpleng naghahanda ukol sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Maya-maya pa, pagtigil nila sa harapan ng mga ito, bigla namang tumayo ang matandang yon habang nagwiwika sa kanila ng, "Ano ang kailangan ninyo? Kung wala naman makakaalis na kayo. Hindi namin kayo ngayon kailangan dito." Nang marinig naman ni Tandang Salvador ang sinabi nito, bigla naman yung napahalakhak habang sumasagot sa matandang yun ang, "Huwag mo naman kaming paalisin kaagad. Kararating lang namin eh." Matapos naman itong makapagsalita, meron yung dinukot sa bulsa kung saan kitang-kita ni Benito ang isang bilugang bagay na kulay puti.
Wala siyang ideya kung ano ang bagay na yon, pero nasisiguro niya isa to sa mga karga ng maestro niya. Pagsilay naman ng mag-asawa sa dinukot ni Tandang Salvador, bigla naman yung napaatras, bakas sa pagmumuka ng mga ito ang matinding takot at pagkabahala. Makalipas pa ang ilang minuto, seryoso namang nagwika ang maestro niya sa mga nilalang na yun ang, Alam kong alam niyo kung ano ang bagay na ito. Kapag hawak ko ito, wala kayong maitatago. Ultimo ang pinakatago-tago ninyong sikreto, maihahayag ko ito. Pagkarinig naman ng mag-asawa sa sinabi ng maestro niya, bigla naman yung nagsiangil at kasabay nito ang buong puwersa nitong pagsunggab patungo sa kinaroroonan nilang dalawa. Sa isang iglap, nagkaroon ng pagbubuno sa pagitan nila kahit tirik na tirik pa ang araw. Hindi naman yun inatrasan nila Benito sa kadahilan ng alam nila na sila ang nasa katuwiran. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kitang-kita ni Benito kung papaano pagsabayin ng kanyang maestro ang dalawang nilalang na yon. Sa maniwala kayo o hindi, tanging kamao lamang ang ginagamit ng maestro ni Benito para atakihin ang mga ito. Lahat din ng mga saksak na tinatamo nito sa katawan, kusa yung tumatalbog na parabang tumatama lamang ito sa isang matigas at malambot na bagay. Hindi naglaon nang medyo manghina na ang mga nilalang na yon, puwersahan naman yung kinaladkad ni Tandang Salvador patungo sa loob ng bahay nito. Pagpasok naman ni Benito, kitang-kita niya kung papaano yun talian ng kanyang maestro sa mga upuan. Matapos yan, mahinahon naman silang umupo sa mismong harapan ng mga ito. Bawat pag-angil din ng mga nilalang na yon, sinusumpayo ni Tandang Salvador hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na yung nawala ng boses. Sa pagtahimik ng dalawa, inilapag niya sa mesa ang batong kulay puti na siya namang puwersahang nagpapalit anyo sa mga nilalang sa puntong tinitigan nila ito. Ayon sa matanda, na ang batong kanya noong nakita ay ang mutya ng ikatlong mata ng kapreng pinaslang niya noong kabataan niya pa. Dagdag pa ni Tandang Salvador na isa yon sa kanyang pinakamahalagang gamit pagdating sa pakikipagkumbate. Kapag kasi gamit niya ito, walang pangkubli o sabulag ang maaari sa kanyang umipekto. Maliban dyan, kaya niya ring basahin ang susunod na gagawin ng kanyang kalaban. Hindi rin gaanong madali para kontrahin ang gamit na yon, lalo pat ang tanging paraan lamang para matalo ito ay ang direktang pagkapaslang mismo ng nilalang na nagtatangan dito. Mariinding inilahad ng maestro niya, hindi yon magiging madali, lalo pat siya ang uri ng albularyo na hindi lang isa ang tinatangang mutya. Hindi man sa pagmamayabang pinuno, pero sa lahat ng nakilala ni Benito, tanging si Tandang Salvador lamang ang nagtatangan ng mutyang humigit sa 10. Sa paglitaw naman ng totoong anyo ng mga ito, kitang-kita nila Benito ang paulit-ulit nitong pagsiangil habang nag-aambayon sa kanilang sumunggab. Nang masipat naman yun ni Tandang Salvador, dali-dali naman yung lumapit sa dalawa, sabay puwersahang dagan sa mga ulo nito sa mesa. Noong una, nagpupumiglas pa ang mga nilalang na yon, pero hindi naglaon, doon na niya nasilayan ang paglabas ng mga dugo nito sa mga butas nilang matatagpuan sa ulo. Para hindi rin mawasak ang mesang yon, inihipan nito ng pampatibay ng matanda. Matapos naman niyang magawa ang bagay na yon, dahan-dahan na niyang pinisak ang dalawang ulo ng nilalang. Sa pagkamatay ng mga ito, pasimple naman nilang kinaladkad ang bangkay ng mag-asawa patungo sa isang liblib na lugar. Iniwan nila ang mga bangkay nito sa lugar na yon upang magsilbing pagkain ng mga nilalang na maaaring umaaligid sa lugar. Matapos ang mga pangyayaring yon, bumalik sila sa bahay ng mga magulang ni Benito, dala-dala ang isang magandang balita. Sa puntong yon, mas lalo ring lumakas ang kanyang pananalig
buhat sa mga pangyayaring kanyang nasaksihan. 2 dekada pa ang lumipas na maalam na nga itong si Tandang Salvador. Bago yun mamatay, naipasa ang lahat ng karunungan nito kay Benito. Nagawa rin niyang mamana ang 3 mata ng kapre na siya namang ginagamit niya sa pagtutuklas ng mga karamdaman ng mga pasyente niya. Naging matunog din ang kanyang pangalan sa kabuuan ng kanilang lugar dahil sa dami ng mga taong kanyang natulungan. Pero kagaya rin ng karamihan sa mga sumpang minsang tinangan ng mga albularyo, mismong ang sariling pamilya niya hindi niya nagawang matulungan. Tama kayo nang narinig, pinaslang ang mga magulang niya ng mga mangkukulam at aswang na may galit sa kanya. Dala ng puot at pagdadalamhati noon ni Benito, muling nanumbalik sa kanyang wisyo ang mapusok niyang pag-uugali. Sa tindi ng galit niya noon, lahat ng paraan ay kanyang ginawa kahit yun ay labag sa kanyang paniniwala. Hindi niya rin binuhay ang sinumang natutunugan niyang nagtatanga ng masamang aral pagpapakita ng kanyang kabagsikan. Sa halos ilang araw niyang paghahanap sa mga nilalang na yon, gamit ang 3 mata ng kapre, nagawa na nga niya yung matuntun. Nang masiguro na nga niyang yon ang nilalang na kanyang hinahanap, sa mismong oras na yon, hindi na siya nagdalawang isip na sugurin ang mga ito. Lahat ng kanyang nalalamang karunungan ay ibinuhos niya sa mga nilalang na yon na siyang naging sanhi upang hindi na makilala ang lasog-lasog nitong katawan matapos niya itong mapatay. Sa harapan ng bangkay ng mga nilalang, doon na bumuhos ang kinikimkim na emosyon ni Benito. Halos mawala na nga siya noon ng matinong pag-iisip dahil sa hindi niya mawari kung ano pa ang kanyang rason kung bakit siya nananatiling buhay sa kabila ng mga nararanasan niyang kaganapan. Mabuti na lang, may malawak na pag-iisip itong si Benito. Imbis na masiraan siya ng ulo, pinili niyang maghanap ng mga pamamaraan para maipagpatuloy niya ang kanyang buhay. Awa naman ng Diyos, nahanap niya ang kanyang sarili sa isang dalagang minsan niya ring naging pasyente. Nang magkatuluyan na sila at magkaroon na siya ng sarili niyang pamilya, tila bang unti-unti nang lumiwanag ang rason ng kanyang buhay. Bagaman may bago ng responsibilidad itong si Benito, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang trabaho. Ang mga nangyari sa kanyang buhay, ginamit niyang leksyon upang hindi na yun maulit sa hinaharap. Para kay Benito, hindi dapat natakbuhan ang mga masasalimuot na nangyari sa nakaraan, bagkus ay gamitin mo ito para maging pantas at tuso ka na sa mga desisyon mo sa pangkasalukuyan. Naniniwala rin siya, hindi yun isang kahinaan na maituturing, depende na lamang ito sa iyong pagsilay sa mga kaganapang yon. Sa halos humigit 7 taon niyang panggagamot sa kanilang baryo, naging maayos naman ang lahat. Kagaya ng namayapa niyang maestro, unti-unti na ring dumami ang pinangangalagaan niyang mutya na halos dumating na sa puntong hindi na siya nakakapagbigay ng oras sa kanyang pamilya buhat sa pagpapakain dito ng dasal. Nang mapagtanto naman niyang nangingilag na sa kanya ang mga anak niya, ang ginawa niya, nilipat niya ng palihim sa mga ito ang iilan sa kanyang mga karga. Sinasabi ng iilan, nakakabaliw ang ganoong gawain pero mariin yung pinabulaanan ni Benito. Basta merong tamang dasal, hindi maaagaw ng mutya ang wisyo ng taong nagtatangan dito. Matapos niya yung maipasa, unti-unti na ring gumaan ang responsibilidad niya. Kahit papaano, nakakabawi na rin siya na siya namang ikinatuwa ng kanyang asawa. Ngayong matanda na itong si Benito, pinili niya nang magretiro sa panggagamot. Bagaman marami ang nagtangkang maging disipulo niya, hindi niya yun pinaunlakan sa takot na baka maipasa niya rito ang sumpa ng kanyang buhay. Para sa kanya, sapat na siya na lamang ang dumanas ng ganoong pangyayari, gawa ng kahit papaano, matagumpay naman niya yung nalusutan. Pero alam mo, Pinuno, sa dinami-rami ng naranasan noon ni Benito sa kanyang kabuuang buhay,
ang hinding-hindi niya noon makakalimutan ay yung maestro niyang minsang nagtangan ng mutya ng ikatlong mata ng kapre. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang nakakatakot naman yung mutya na tinatangan ni Benito. Isipin ninyo para makakita tayo ng mga ganitong klase ng nilalang, kailangan natin ng ikatlong mata. 'Di ba? Paano pa kaya itong mga nilalang na kailangan natin ng ikatlong mata para makita, meron pang ikatlong mata? Ang tanong ngayon, ano kayang nakikita ng mga nilalang na to? 'Di ba? Pero parang pinaliwanag rin naman ni Benito na yung kakayahan ng mutya ng ikatlong mata ng kapre, makikita mo yung future. Well, hindi siya 100% na makikita mo na buong-buong nangyayari, pero may mga pitik. Tsaka parang noong mga panahong hindi pa to tinatangan ni Benito, may gano'n na siyang kakayahan, di ba? Tulad nung tatawid siya, tas nakita niya sa future na masasagasaan siya ng truck. Doon pa lang ang galing na dinaya niya na yung kamatayan niya. Paano pa kaya nung tinangan niya na tong mutya ng ikatlong mata ng kapre? Ano-ano kaya yung mga nakikita niya? 'Di ba? So hindi ko masabi na kung magkaroon man si Benito ng kakayahan na makita ulit yung future o yung pitik ng future, manggagaling yun sa mutya ng ikatlong mata ng kapre. Siguro ma-enhance, pero bata pa lang si Benito, tinatangan niya na to 'Di ba? So yun lang yung parang magiging pinakatanong ko rito, na ano kaya ang pinakamatinding gamit ng ikatlong mata ng kapre? Kasi ang sabi rin ng maestro neto ni Benito, yun yung ginagamit niya kapag gera na. Siguro marami pa tong ibang gamit o bisa na hindi na lang nabanggit sa kwento. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.